to my channel. So if bago ka sa channel na to, please don't forget to hit the like button and subscribe. And of course, yung bell for notification para ma-notify kayo sa iba pa namin magiging upcoming videos. So for today, for our vlog, I am going to make a review sa ating binigay na product. Ayan. From Beauty&U. So just to let you know, of course, syempre, dating mga videos ko is regarding sa aking pregnancy or sa mga products na nabili ko nung buntis pa ako para sa baby. So, for today's video, just to let you know guys na pag nabuntis ka na or pag nanganak ka na, meron kang pagdadaanan ng mga postpartum, lalo na sa skin. Right? So, sa mga mommies dyan, alam nyo at naiintindihan nyo kung ano yung mga pinagdadaanan. Why is our skin so bad after pregnancy? Syempre, marami tayong pinagdadaanan. Of course, andyan number 1, yung stress, okay, hormonal changes, and tiredness that comes with being a new parent. a journey mo sa pagbubuntis mo, di mo maiiwasan yung magkaroon ka ng breakouts, ma-stress ka, kain ka na kung ano-anong gusto mo. Syempre, iwasan mo yung mga bawal, pero at the same time, hindi mo alam na nagbabago yung skin mo. Kung dati yung dalaga ka pa or hindi ka pa buntis, kita mo yung skin mo parang sobrang glowing, tapos pag nabuntis ka, minsan mas-stress ka lalo. Pag nanganak ka na, dahil may kita mo yung skin mo, dahil hindi mo na masyadong naalagaan. So, you may have had clear skin before, as what I've mentioned, diba? But breakouts in the month or after giving birth. Okay? So, syempre, dapat lang natin gawin is be gentle to our skin, mga mommies. Right? So, you just have to clean your face, eat healthy food, drink plenty of water. So, didiscuss ko sa inyo yung bakit nag-change yung ating mga skin after pregnancy. Yung skin natin goes through even more changes after pregnancy. Okay? Just like the rest of your body, syempre yung complexion mo, matagal, syempre may ibang mommies, alam niyo naman, yung nangingitim yung mga siko, yung batok, yung singit, at kung ano-ano pang parts ng katawan. So, syempre, nakaka-depression, di ba? So, nakaka-stress. Pero, babalik naman yun after anak, di ba? Pero, syempre, kailangan pa rin alagaan yung skin. So, ngayon, itatry natin tong Beauty&U na RenU starter kit na pinadala sa atin. Day and night, meron silang nakalagay. Ayan. For day and night. So, you just have to wash your face with your new ultra-peeling soap. Rinse well and dry the skin with soft cloth or tissue. So yung next step is apply RenU clarifying toner thinly in one uniform stroke all over the face and neck using cotton. And third step, apply ample amount of RenU day cream with SPF 50 all over the face and neck at least 15 to 20 minutes before going out. Okay? So, may need to apply RenU overnight repair cream thinly all over the face and neck. And of course, massage gently in upward and outward stroke. So, paganyan. So, the things you should remember, nakalagay dito. Yan, yung mga things to remember. Test for allergies before using. Of course, syempre alam niyo naman mga mommies o kahit hindi mommies dyan, yung mga gagamit ng kung ano-anong product sa mukha, syempre kailangan niyo muna i-test or alamin sa sarili niyo kung meron ba kayo mga allergies. Syempre ayaw niyo naman na lumala yung allergies na yun. Okay? Always wear sunblock or stay out of the sun to avoid skin damage while using this product. So, since itong product na to ay rejuvenating, so syempre ibig sabihin magpipil, no? Yung may possibility magpil yung balat natin. So, kailangan syempre naman, lumayo naman tayo sa mga araw at mainit na lugar. Hindi naman ibig sabihin na gumagamit ka ng ganito, protected na yung skin mo. Kailangan pa rin ng extra care. Store in a cool and dry environment away from direct heat, sunlight, and moisture. Color of product may change but does not affect its efficiency and still safe to use. Okay? So, yung mga redness, yung mga minsan parang may sting na mararamdaman daw, normally occur in an initial application. So, ganun talaga, first time mo gamitin yung isang product. If irritation occurs, discontinue use. Unboxing. Medyo mahirap buksan. Wow! So, ito yung set. Fairness. Meron naka-tube ang kanilang SPF 50. So, ito namang isa is RenU Overnight Repair Cream. Medyo, Ito yung day cream at ito ang kanilang night cream. So, maganda tong gantong packaging kasi nga, para maging hygienic nga naman, syempre kapag na mga nasa tube, pag nilagay mo na, kumuha ka, lalagay mo, kuha ka ulit, syempre hindi mo naman alam kung malinis pa rin o kung anong mga bacteria nasa kamay mo. So, maganda tong gantong ginawa nilang packaging kasi you just have to, at least lalagay mo lang ganyan, lalabas sa tube, ilagay mo lang sa skin mo, ganyan. So, expiration date is September 22. So, sa likod, may directions kung paano gamitin. Ayan, so dalawa ang laman nito. Tsaka meron siyang RenU Ultra Peeling Soap. So, ito yung sinasabi ko guys, na sinabi din dito na may maramdaman tayo mga redness or medyo mahapdi siguro, ganun, or redness sa mukha. Normal lang kasi na magpipil siya gamit yung RenU Ultra Peeling Soap nila. Ayan, nandito rin yung instruction. So, ganyan siya kalaki.
Ayan, color pink. Parang may watermelon, no? Buksan natin later. And then, itong Beauty&U RenU Clarifying Toner. So, uncovers fresh new layer of skin, revealing a brighter and glowing skin complexion. Andyan din yung kanyang instruction. So, ito yung toner nila. This is 60 ml. This is 135 grams. Tapos, ito ay 20 ml. Same with, so parehas yung day and cream, 20 ml sila. So, ito yung laman ng kanilang RenU Starter Kit. Okay. And, meron pa silang binigay na You Glow Face and Body Soap. Right? So, ito, nakasabi dito, with intensive whitening and anti-aging formula to achieve a dewy, bright, and radiant complexion, revealing a noticeably more a glowing and youthful-looking skin. So, proven effective when used daily, even for acne-prone and sensitive skin. Keeping skin clearer, healthier, while maintaining the long-lasting freshness. It's 150 grams. So, just to let you know, guys, medyo sensitive talaga yung skin ko. Kasi nga, ito nga actually mga tattoo ko, hindi to, pinagkataon ko ng derma ko. Kasi nga sensitive yung skin ko, nagkakaroon ako ng parang skin asthma. So, let's see kung itong Beauty&U ay makakatulong din, makakatulong din sa akin. Lalo na, di ba, syempre, nasa postpartum stage tayo. Kailangan natin medyo alagaan yung skin natin. Ayan. Sabi kasi dun sa mga reviews na nakita ko, since magbabalat or rejuvenate yung skin mo, so lalabas na yung bagong skin, magkakaroon ka ng parang Korean, mga glass skin. So, yan yung gusto kong ma-achieve ngayon, of course. So, itong soap nila. Oh! So, itong face and body soap nila is different from the RenU Starter. Kasi ito yung peeling. So, feeling ko sa ano lang to, sa face lang talaga. Sa face lang to, yung peeling na soap nila. And ito yung pang face and body soap. So, yung sabon is, matigas siya, guys. Kasi usually yung mga nakikita kong parang mga ganito, yung mga pampaputi na soap. Pag pinindot mo pa lang, ang lambot na, para ba ang hollow nung sa loob. Pero ito, yan, matigas. Naka-ukit yung butterfly. Okay, 150 grams. So, a premium whitening soap that evens out skin tone and combines the whitening power of well-known brighteners, including L-glutathione, orange peeling oil, papaya enzymes, glycolic and kojic acids, vitamin C and E. So, of course, alam naman natin yung kojic at vitamin E, pampaganda talaga ng skin yan. So, use as your daily care bar soap. Usual na paggamit ng sabon, store in a cool dry place. Okay. So, babalikan ko kay guys. Itatry natin yung product nila. Ano magiging effect kay mami ka. Tapos, bibigyan ko kayo ng review. So, guys, hindi ibig sabihin na effective sa akin ay effective na rin sa inyo. Hindi rin naman ibig sabihin na kung effective sa hindi effective sa akin. So, iba-iba tayo ng skin type. Pero sinabi naman dito na pwede siya sa mga sensitive skin. So, we can try. Para sa mga sensitive skin dyan na mommies or mga ating mommies or daddies or kung sino man dyan gustong gumanda yung skin nila. So, yan. Panoorin niyo itong vlog na. Ayan mga best, pinatry ko na ang ating Beauty&U soap kasama sa Rejuvenating set starter kit. Ayan, wash muna. So, ayan, step 2 na. Gagamitin na natin itong ating RenU Clarifying Toner. So, apply RenU Clarifying Toner in one uniform stroke all over the face and neck using a cotton. Ayan, so dito makikita nyo guys kung gaano kadumi yung ating skin kahit na nag-wash na tayo ng ating face. Ayan. So, punas-punas muna mga bes. Alright, so step 3, applying RenU Overnight Repair Cream since gabi na. So, ayan. So, thinly all over the face and neck and then massage gently in an upward and outward strokes. This is to maximize the absorption of the product to the skin. So, dapat ample amount lang ilalagay natin sa ating face. Ayan. So, patch-patch lang muna tayo.
And then, pa-upward strokes para hindi magsag ang ating mga fez. Ayan. So, tomorrow guys, gagamitin natin yung ating RenU Day Cream with SPF 50. Sa tingin ko, same procedure. Mag-wash lang ng face and then maglagay na ng day cream. Even kahit wag na siguro mag-toner sa tingin ko ha. And then, kung lalabas naman, 15 to 20 minutes before going out maglalagay. So, kahit nasa bahay ka lang, push lang maglagay ng day cream. So yun guys, tinry ko na yung kanilang rejuvenating soap, tapos yung kanilang toner, and yung kanilang overnight prepare thing. So let's see tomorrow kung ano magiging effect sa akin. So yung toner, totoo naman na kapag may mga ganyan kang mga active, ang ganyan, ayan, see? Mahapdi talaga yung toner sa balat. But let's see tomorrow kung same pa din. Tapos yung cream nila magaan sa face, unlike other creams na nakikita nyo sa market na mabigat. So, tsaka mabango. Actually, mabango ng products nila. Mabango siya, So guys, these are the pictures after using Beauty&U. I don't easily trust beauty products talaga, lalo na pagbago sa market kasi nga sensitive yung skin ko. But after using Beauty&U, pati si Daddy Lovie hindi na rin nagpahuli. So kayo na po bahalang humusga. But for me, since nagustuhan ko siya, I decided to be a provincial distributor ng Laguna. Ayan, we are still looking for active distributors and resellers in Laguna, nationwide, and of course, all over the world. So ano pang hinihintay nyo? Be a Beauty today. Thank you guys for watching!